Oh, ayan na sila guys, nag-aakyat na. Yung tubig makalimutan niya oh. Ito na sila. Nakakaawa lang tong mga ano guys, tong mga tupa kasi ngayon hindi na masyadong madamo. Pinagtsatsagaan na lang nila yung maliliit na damo na yun. Pero mamayang hapon guys, mga alas 3, papakainin pa daw nila yan ng napier grass. Wow. Let's go, girls! Ayun, may naiwan pa. Hello, baby kambing. Baby goat. Ang kambing at ang tupa. Laki ng puwit nito oh.
Ito na guys yung pinaka-farm ng Chutek Farm. Yan guys, bali dito na namin iiwanan yung mga tupa at kambing. Pero mamaya ililipat pa yan sa kanilang pinakabahay talaga. Tapos yung mga baka, mamayang hapon pa rin siya ibabalik dito. Kaya magla-lunch muna tayo guys. Maghanap kami ng makakainan. Isara mo na kuya? Sige na. Baka may makatakas pa eh. Ito guys, yung mga pataba na to, itong mga dumi na yan, sa tag-araw kapag natuyo daw yan, kinakalat nila dito sa kanilang mga sa kanilang bukid. Katulad yan, yung mga mais nilang tanim ngayon, magaganda oh. Green na green. Dahil may pataba. Tara na mga kuya. Ito, anong pastulan naman to kuya? Anong pastulan naman yan? Yan po ang pag halimbawa may hinuhuli po kami na minamarkahan, dyan po pinapasok lahat. Pagkakati po ito daw po ginagamit sa saan lang daw po ito pag halimbawa hinihirap kasi yan po yan eh. Yung palaruan po ba yung sinasakyan ng baka ng walang tali? Oo. Yung parang turo ba yun? Turo? Nag-wrestling. Galingan po ba? Hindi nung matagal hindi mahulog yung baka. Kailan yung ganun nyo kuya? Wala pa? Kailan? Ulit magganap ng ganun. Wrestlingan ng baka ba? Dito oh. Kung may wrestling ng tao, meron din ng baka. Diba pag tayo po ito nila para po doon pinatalo. Sa ngayon guys, wala pa silang kabayo dito. Pero sa Oriental daw meron. Sa Abangan nyo guys. Bulalak. Puntahan din natin yung Oriental ni Sir Pacheco. Ulit! Chuteco! Chuteco. Ni Sir Chuteco. Pacheco. Ito guys, mga babuyan din to. Mamaya papasyal namin guys. So, kakain muna kami at gutom na. Okay guys. Dito Kain kami. muna tayo. Isa dito tayo ngayon sa estudyante mo. Para tayo estudyante. Meron naman. Kain. Kain po. Kain po guys. Yeah, bili rin tayo ng merienda mamaya guys. Para may pagkain kami. Meron tayong makaingat doon sa pastulan. So yan guys, bale nandito tayo sa kanilang gilingan ng pagkain ng baboy, ng kanilang mga hayop. Tignan natin kung paano nila ginagawa. Tara. Ito pala yung durian doon. Parang bakery yan. Amoy tinapay. Ganun sila muna. Oo nga, ang sosyalan. Dala ko ito, di ba? Yan ang haluin ng gawing pagkain ng baboy. Ano to kuya, mais? Dahil sa gililin niya. Ito na yun oh. Yeah, yan na yung mais. Pure na mais to kuya. Ito na ipapakain sa baboy niya. Sige, pag pa. Linis pa yan. May alog niya yung darak ng pagsuya. Ito. Ito yung pinaka-ingredients niya. Pinaka? Ingredients. Mga vitamins ng baboy. Vitamins ng baboy. Oh, Ito guys, pure to na bunga ng mais. yan, trigo yan. Kapag na-harvest nila yung nandun yan, diretso na yan dito, gigilingin. Ano mo kabili? Bistari kami. So, maglabas niya itong galing. Ito na yan. Yan. Ito na yung finished product. Doon. Ito pag halo-halo, mimix yung lahat to. Yun, pag yun yung lumabas doon, yun na yung pinaka-finish ng baboy. Mais din ka? Ito, darak ito. Ay, darak to eh. Darak. Iba-iba siya. Then ito, ano to? Kuya, ano tong brown? Ito. Mais Ano din ba yan? yan? Trigo yan, trigo. Trigo? Trigo, parang sarap din. Ano daw ito, guys? Trigo ito.
nila dito is pulot. Ay, milases. Milases. Ito daw yung may halong pulot. Then, mantika. Eh, hinahalo nila yun doon sa pagkain ng baboy. Pang paano yan, kuya? Hindi kaya Eh, di nagpasa-pasa na yun. wala. Wala? Kaya malalaman ko. Ito na yung ano, pagkain na nila doon. May mga halo na. Halo-halo. Kinibenta niyo itong isang kaban ko yan. Magkano? 1,560. 1,550 isang kabahay. Parang mas na rin kaya. So yun guys, dito naman tayo sa kanilang mga baboy. Tingnan natin kung paano sila kumakain. Ayun oh, sakto. Nagpapakain sila. Ayun yung giniling nila doon kanina, yung isang kaban hinakot. Dinunta nila dito. Ah, kaya pala may kinuha yung kanina. Ayun o, yung lalaking Yung nakaano. lalaki kanina. Kasi magpapakain na sila. Grabe ang daming baboy. Nung high school kami guys, 2 pa lang to yung kulungan nila. Ngayon madami na. Ito lang ba tayo sa bilid-bilid? Para sa safety ng baboy. Kasi nga may ASF. So, medyo mabango lang ba? Legit ang bago. Yung mga CCTV. Eh, may mga CCTV pa yung mga baboy. Ba't yung pit niya yun, o, iba? Ano, kuya? Ang ganda ng ano, oh, biik. Yan guys, hindi kami masyadong makapasok kasi nga, ano, baka may virus kami dala. Dito lang tayo sa gilid-gilid. At inabot nga ng ulan. Oh! Daribe. Dito kami sa kanilang kubo, oh. Bulan guys, abutan tayo ng ulan. Tama ng ulan. Kawawa ng sibuyas namin, guys. Antay, magpasok ka dito. Wala, ayun na sila, oh. Nagkapunta na. So yung guys, bali ibabalik na natin sila sa kanilang kanilang tirahan kasi nga umuulan na. Kailangan nila lang lilin. Niipon lang natin siya dito sa sa may gate. And itatawid natin siya dito ulit sa kalsada.
guys, bali yan na yung kanilang bahay. Ayan, sama-sama na po dyan yung ating kambing at ang ating mga tupa. Ayan, ang cute. Napaka-cute nito, ang cute. Ayan, ito guys yung kanilang. Diba? Ang luwang ng kanilang Guys, may nahuling isa na kambing. Sige, pasok. Siguro yan. Magkipag-date ka siguro, ha? Gala-gala ka. Baka meron pang nahuli dyan. Yan guys, bale pauwi na rin kami. Naantay lang namin yung yung napier na ipapakain dito kasi hindi sapat yung kinain nila kanina. Papakainin ulit siya ng ng damo. Sa mga gustong guys, bumili. Pwedeng nagbebenta sila guys ng mga hayop dito, binebenta din nila. Kaya lang hindi siya basta-basta hindi sila basta-basta nagpapapasok dito sa farm kasi nga iniiwasan nila yung swine flu. ASF. Ayan, gusto lang namin mag-thank you kay Sir Chuteco dahil pinaunlakan niya kaming pasyal dito sa kanilang farm. Ayan. Thank you so much po, Sir Chuteco. Sana lumawak pa ang inyong farm. Ayan po yung kanilang Chuteco Kings Ranch. Ayan. Kung gusto niyo bumili dito guys, mas magandang bumili dito kasi mas safe siya kasi mga organic talaga yung kinakain nila. Kasi yung mga pinapakain sila galing din diyan sa ina-harvest nilang mga mais. Mais, napier. Si Juan, anak ni Michael. Syempre gusto ko mag-thank you sa mga kasama namin yung nag-tour sa atin yung mga tao nila dito nagpastol kay Kuya Larry, Gary, Michael. at kay Michael, Ricky. at saka kay Kuya Ricky, at saka yung isa to. Kay Badbad. Kuya Badbad. Ayan, kay Kuya Badbad yung nagagiling naman, yung naggiling ng kanilang pagkain. So kanya-kanya sila ng trabaho guys. Ito guys, ewan ko na lang. Ayun na sila, Ayan na. Ayan, antayin lang natin sila guys kasi hindi na kami nakasama doon sa sa pinagkunan nila ng napier kasi nga baha, medyo may tubig. Saka umuulan kasi. Actually, dapat ang kwan nito, ang apon. Ang uwi nila dyan, yung mga kambing at tupa, mga alas 3. Kaya lang umulan, kaya pinapasok na nila dito. 1:30 pa lang, pinapasok na nila. Tapos papakainin na lang nila ng napier. Ito na guys yung yung mga nakuha nilang napier. Dami, isang ulnas. Bade, pre, wade. Dit. Dikit daw na. Dan. May isang naiwan na kambing. Yan na po. Pinapasok na namin. Walang niya rin umuwi. Kapag Giling niya kuya? Gigiling ko yan. gigilingin pa nila. Tahan, may pako. Maglagay tayo. Isod pa. Bonyok. Ang cute ng gilingan, Pwede ang mais yan? Sir po. Ito po ang ginagamit ko. Pinagiling ko ng mga mais. Ginagawa ko yung style. Parang ginagawang ko bagat. Kasi ito tagpulan yung pang nakpakain sa amin. Yung puno ng mais mismo, yung mga dahon-dahon niya, pwede. Kasama na po yung pati Pati yung laman? pati po yung laman. Pag maglaman-laman lang po yan, Pwede na. tarasin na po yan. Yung mga mais na yun kuya, hindi nyo binibenta yun, talagang pakain lang. Pakain lang po yan sa baka.
Papandara lang po tayo. Medyo maingay po ito eh. Sige, okay lang po. Diyan ka naman sana. Sige, diretso. Okay lang yan. Suwagin natin din eh. Hindi, friend na kami ng kwan. Hindi niya Yung na isa kami lang yung suwagin. kanina. Oh, kain na kayo guys! Mangan kayo. Yan, may bago kayong magkakain. Ganda, sexy. Natakot ako baka magsuwag. Ba't may tingin ito? Dahil na pa ano? Ay, pang suwag yan? Ba't may pinababa sila?
Ay, kuya, hindi yan kinatanggal. Bakit? Nakakulong yun. Bagong kuha lang kung baga parang inaano pa, itutuloy ano pa yan. Ilang gamit mo? Ilalim pa! Nakarami kong di nakapasok. Basang-basa na sila. Okay, kumain na kayo. Ay guys, so unti-unti na silang umaakyat sa taas. Bali, tapos na ang ating duty ngayong araw. Ayan. Thank you so much sa inyong dalawa dahil tinuruan nyo kami kung ano yung ginagawa nyo sa araw-araw. Ayan. Kumusta naman kuya? Okay na? Nakakapagod din, maghapon. No? Pero enjoy naman na. Lalo pong lumalakas ang katawan. Oo, talagang Then may iniwan kami merienda ko yun. Magmerienda muna kayo. Baka pagpagod na kayo. Then, bigyan mo na lang din sila kuya doon. Yung nagagiling. Ha? Sige, bye-bye. Thank you so much. Ay, ano na lang. Balik na lang kami. Balik kami ha. Salamat ha. So, ayan guys. Balik pauwi na kami. Ayan, inabutan na kami ng ulan. Kaya nagmerienda muna tayo. Magpapaalam na kami dun sa may-ari. Yan. Thank you so much. Sana nag-enjoy kayo sa episode na to. Kasi kami nag-enjoy kami. Yes! Bye-bye! Thank you! Bye po!